Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Camille Villar, and as the only millennial candidate and a member of the Filipino youth, I strongly believe that I can contribute towards new politics in our country. My values are rooted in the principles of sipag at tiyaga, o kaya hard work and perseverance, na natutunan ko mula sa aking mga magulang, combined with my decades of experience in business and 2 terms in public service as a representative of the Lone District of Las Piñas City and as a Deputy Speaker of the House of Representatives. I believe I can offer fresh perspectives and innovative solutions to help build a brighter future for our generation and those to come. Nais ko pong isulong ang mga bagong pananaw at mga makabagong solusyon na natutunan ko sa aking karanasan sa kabila ng aking kabataan. Ito po ang ilan sa mga advokasya na malapit sa aking puso. Una, siyempre, ang makabagong kabuhayan. Hindi lamang makapagbigay ng trabaho na siyang napaka-importante po sa buhay ng ating mga kababayan, kundi trabahong progresibo na makakaangat sa pamumuhay. Nais ko pong tulungan na umasenso lahat po ng ating kababayan na nagsisimula ng kanilang mga negosyo at tulungan ang ating mga kababayan na makahanap ng magandang trabaho pagkatapos nila graduate at ma-improve ang kanilang hanap buhay para matulungan nila ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Nais ko rin pong magkaroon ng makabagong suporta sa edukasyon. Dahil naniniwala po ako ng edukasyon ay ang unang hakbang para sa kabataan upang ihubog ang kanilang kinabukasan. Pag maganda po ang kanilang foundation or edukasyon, ay makakahanap sila ng magandang trabaho at pagkatapos niyan, matutulungan na nilang mayangat ang antas ng buhay nila at ng kanilang pamilya. At syempre, makabagong buhay sa pabahay. Naniniwala ako na pag lahat ng Pilipino ay may magandang tirahan or magandang bahay, ay magkakaroon din sila ng pagbabago o pagbubuti ng kanilang buhay. At sisiguraduhin natin na lahat ng mga programa at polisiya na makakatulong dyan ay susuportahan natin at isusulong natin. Mula po sa aking pamilya, natutunan ko po ang maging matulungin sa kapwa, sa mga nangangailangan. At syempre, ang pagkakailangan ng sipag at tiyaga para makamit ang iyong mga layunin at inyong mga pangarap at maging ang katapatan sa tungkulin mo kahit anuman yun. At kung papagpalain po ako at magkaroon ng pagkakataong magsilbi sa aking mga kababayan, nais ko po talagang maging bagong boses para mataguyod po ang bagong bukas para sa ating bansa. Ako po si Camille Villar. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, Ma'am. First question, Patricia, IBC 13. Pass lang po ng microphone. Ma'am, since yung family niyo po naging senators na din before and yes, kasalukuyang senators yung kapatid niyo at ina niyo, any advices from them since first time niyo po tumakbo ngayon? I am very grateful for the advice that my parents have given me throughout my life, as well as my brother. From them, I learned the many different advocacies and the many different programs that can really help our countrymen. Talagang bata pa lang kami, tinuro na sa amin ng aming mga magulang na para makamit mo lahat ng iyong mga pangarap at lahat ng mga gusto mo para sa pamilya mo at para sa kababayan mo, dapat talaga meron tayong sipag at tiyaga at determinasyon, and you will be amazed at how far you can go. Bilang isang public servant, palagi pong itinuturo ng aking mama na si Senator Cynthia Villar and my father, Senator, former Senate President Manny Villar, na maging tapat ka sa ginagawa mo. Talagang kailangan tumulong ka sa mga nangangailangan at tumulong ka makapagbigay ng hanap buhay, kabuhayan sa ating kapwa sapagkat iyan ang talagang makakatulong sa kanila para iangat ang antas ng kanilang buhay at ang kanilang at buhay ng kanilang mga pamilya. Lahat po ng mga pangarap natin para sa ating sarili, para sa ating pamilya, para sa ating bansa, makukuha mo through sipag at tiyaga at determinasyon. So I'm very grateful for the support, as well as my brother, Senator Mark Villar, who has shown me the many different programs that work here in our country, katulad ng kahalagahan ng infrastruktura. Pero ang pinaka-importante sa lahat at ang talagang nasa puso ko ay makatulong sa nakakarami, sa mga may hirap sa abot po ng aking makakaya. Last one for me. We see na nandito po yung family nyo. What do you feel right now na nandito po yung support nila sa inyo? I am truly, truly grateful. I think that this position, if kung pagpapalain tayo, ay malaking responsibilidad. Pero sa akin naman pong palagay ay naturuan naman po ako ng mga magulang ko at yung karanasan ko naman bilang isang public servant and sa pagtakbo ng sarili naming negosyo in the private sector ay nakatulong po sa akin. At ngayon, handang-handa na po ako na makatulong sa mas marami at handang-handa na po ako makilala ang mas marami nating kababayan para malaman ko kung ano ba ang kailangan natin talaga at ano ba ang mga programa at dapat natin gawin para masolusyonan yan. But in the end, I am also, you know, just a daughter who needs support, and I am very grateful for that. I believe that with the guidance and support that my family has given me and the lessons that they have taught me, I feel like I can do anything and I can be of service to our countrymen. Okay, Dwight, please. Good morning, Congresswoman. Dwight De Leon from Rappler. I'd go straight to the point. In your introduction, you said that you're offering new politics. How can you do that when you're already the fourth from your family to run for the Senate? There are critics who are saying that you've made the Senate a family affair. And also, second question na rin, how would you respond to allegations of nepotism? Actually, I think that is a very good question. I think what's very important here is that to remember here is that we were all elected officials. My father, my mother, and my brother. And nagpapasalamat po kami ng taus-puso sa ating mga kababayan sa patuloy nilang pagsuporta at pagbibigay ng tiwala sa aming pamilya Villar. Talagang ang gusto lang po namin ay makatulong sa nakakarami. Bata pa po ako, palagi na pong sinishare sa akin ng aking mga magulang ang mga pangarap nila, hindi lang para sa aming buhay. Kasi ang papa ko po, inangat niya po ang pamilya niya sa kahirapan sa pamamagitan ng pangarap at sipag at tiyaga. At bata pa lang ako, palagi niyang itinuturo sa amin yun. Na kailangan mangarap tayo, hindi lang tayo, pati na rin yung ating mga kababayan. Na isang araw magkakaroon tayong lahat ng isang magandang tirahan, isang magandang buhay, at lahat ng mga pangarap ng mga magulang para sa kanilang anak na makapag-aral, magkaroon ng makapagpunta sa doktor, kapag kailangan nila, magkaroon ng magandang bahay, magandang buhay. Dapat mangarap tayo at magsipag tayo at magtiyaga tayo para makuha natin yan. And we need to help others. So that is what my parents have always taught me. And I believe now that is what I want to continue. I believe that kung hindi naman po nakikita yung trabaho, yung dedikasyon, ay iba naman po yung resulta. Pero nagpapasalamat po ako sa walang sawang suporta na ibinibigay po sa atin ng ating mga kababayan. At niminsan ay ayoko pong i-disappoint sila. Ayoko po silang biguin. Talagang all I really want to do is share blessings, share my dreams, and work as hard as I can so that my countrymen will also be able to achieve their dreams. Follow up to that question? Just one more question. Kanina po, you were already on the other side of the room when some of the Makabayan candidates were speaking and they were criticizing your mom, si Senator Cynthia, for her supposed failures now in addressing the needs of the sector as agriculture chairperson in the Senate. I would just like to get your reaction, ma'am. I believe that everyone po is entitled to their own opinions. But I also know that my mother, Senator Cynthia Villar, is very passionate about the agricultural sector. And her real aim and motivation is to truly help our farmers have their own land and help them improve their lives. And to the best of her ability, she has done that. But yun nga, syempre, rinirespeto naman po natin ang opinyon ng lahat. May karapatan naman po sila para i-express yun. Pero talaga namang from the heart at ang pagsilbi ng aking ina na si Senator Cynthia Villar. And I think in time, if you are committed to a cause and if you work hard for a cause, lumalabas at labas naman ang resulta at nakikita natin yan. So I guess we'll just wait for the results. Last question, Hannah from Villanario. Hi, Kong. Good morning. Question lang po, how did your parents take this, yung desisyon niyo pong tumakbo bilang senador? I'm very grateful because they were very, very supportive. I believe that everything they have taught me throughout my life may have prepared me for this. And syempre, binili nila talaga sa akin na malaking responsibilidad yan. Siguraduhin mo na magtatrabaho ka at siguraduhin mo na magiging tapat ka, manilbihan. So, yun lamang po. I will try not to disappoint the Filipino people and, of course, my family and all the people who have shown faith and support for me. Okay, thank you very much, Ma'am Villar. Maraming salamat po.